Do not let your hearts be troubled or afraid. Ang sarap pakinggan, di ba? Pero totoo rin, ang hirap isabuhay, lalo na ngayon. Dahil iba ang kapayapaan ng mundo. Kapayapaan kapag wala ng problema. Kapayapaan kapag may pera. Kapayapaan kapag tahimik na ang paligid. Kapayapaan kapag okay na ang lahat, saka lang tayo kampante. Ang kapayapaan na ito ay pansamantala lamang. Pero ang kapayapaang ibinibigay ni Jesus ay hindi nakadepende sa sitwasyon. Ito ay panloob na kapayapaan, isang katahimikan sa puso. Ito ay kapayapaan kahit may problema, kapayapaan kahit may iniiyakan, kapayapaan kahit hindi mo kontrolado ang lahat. Ito ay kapayapaang may kasamang presensya ng Diyos. Jesus is saying, anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, may iniiyakan ka man, may problema sa pamilya, may iniisip sa trabaho o kinabukasan, do not let your heart be troubled. Dahil hindi ka pag hindi mo na alam ang gagawin, magtiwala lang tayo sa Diyos. God is working even in silence. So kaya mga kapatid, tandaan natin ito. Kapayapaan na tunay, hindi galing sa mundo, kundi galing sa Diyos. At paulit-ulit na nagpapaalala sa atin that you are not alone.